Buong Mundo Nagdebate. Matapos ang straight sets loss na 6-2, 6-1 laban kay Elise Mertens sa Mutua Madrid Open, biglang sumabog ang usapan tungkol kay Alexandra Eala. Overrated nga ba? O isa lang itong normal na growing pain ng isang 20-year-old rising star? Sa X at iba pang platforms, hati ang mundo. May critics na nagsasabing overhyped, not ready, at exposed ulit. May comparisons pa sa ibang young stars na biglang sumikat tapos bumaba. Pero sa kabilang side, mas malakas ang boses ng supporters, lalo na ang Pinoy fans. 20 pa lang siya, may top-level wins na, at hindi pa tapos ang journey. At totoo naman, hindi pa ito ang katapusan. Dahil kahit natapos ang kanyang singles run, buhay pa ang laban niya sa doubles kasama si Zeynep Sonmes, kung saan dominant sila sa first round. Kaya ang tanong ngayon, hype lang ba si Alex? O ito na ang simula ng isang tunay na global tennis star? Balikan natin ang realidad. Si Alexandra Eala ay 20 years old pa lang. Sa edad na iyon, nasa paligid na siya ng top 50 ng WTA rankings, isang bagay na bihira para sa isang Pilipina at kahit sa global tennis landscape. May panalo na siya laban sa top players at nagpakita ng flashes ng elite-level performance. Pero sa mundo ng professional tennis, hindi sapat ang flashes. Ang tunay na sukatan ay consistency. At dito pumapasok ang criticism. Ang laban niya kay Elise Mertens ay nagsilbing spotlight sa kanyang kasalukuyang weaknesses, lalo na sa clay. Nahihirapan siya sa movement, sa balance at sa pag-maintain ng long rallies. At sa ganitong level, kapag may butas ka, agad itong pinupuntirya ng kalaban. Kaya para sa critics, ito ang proof na hindi pa siya ready, na ang hype ay mas mabilis kaysa sa development. Pero may isang mahalagang tanong, unfair ba ang expectations? Dahil kung titignan mo ang trajectory ng karamihan sa top players ngayon, halos lahat dumaan sa ganitong phase. Losses, adjustments, learning curves, walang instant dominance. Ang kaibahan lang kay Alex, mas malakas ang spotlight dahil dala niya ang isang buong bansa. Ngayon, pag-usapan natin ang overrated label. Sa sports, ito ay madalas lumalabas kapag hindi tumugma ang expectations sa resulta. At sa kaso ni Alexandra Eala, mataas ang expectations, hindi lang dahil sa kanyang laro, kundi dahil sa narrative. Isang Filipina, bata, rising star, may international training, may global appeal. Lahat ng ito ay bumubuo ng hype. Pero ang problema sa hype, hindi ito marunong maghintay. Kapag nanalo ka, ikaw ang susunod na superstar. Kapag natalo ka, overrated ka agad. Ganun kabilis mag-shift ang narrative. Pero kung susuriin ng maayos, hindi pa dapat ilagay si Alex sa ganitong kategorya. Hindi siya overrated. Siya ay under construction. Ang kanyang laro ay nasa proseso pa ng refinement. Ang kanyang clay performance ay malinaw na area for growth. At ang kanyang mental game sa high-pressure matches ay patuloy pang hinuhubog. Sa kabilang banda, hindi rin pwedeng i-dismiss ang kanyang achievements. May top-level wins siya. Nakapasok siya sa mataas na ranking. At higit sa lahat, competitive siya laban sa elite players sa tamang kondisyon. Ibig sabihin, nandoon ang potential. Kailangan lang ng panahon para maging consistent. Sa huli, ang tunay na usapan ay hindi kung overrated ba si Alexandra Eala, kundi kung ano ang magiging direksyon ng kanyang development mula dito. Ang laban kay Elise Mertens ay isang malinaw na checkpoint. Ipinakita nito kung saan siya kulang at kung ano ang kailangan niyang i-improve para makasabay sa elite level. Footwork sa clay, rally tolerance, shot selection under pressure. Ito ang mga detalye na magdedetermina kung magiging consistent contender siya o mananatiling promising talent. Pero may isang bagay na hindi matuturo at iyon ay ang mindset. At sa ngayon, ipinapakita ni Alex na mayroon siya nito. Hindi siya bumibitaw, hindi siya natitinag sa criticism, at patuloy siyang lumalaban kahit sa doubles, dala ang momentum at kumpiyansa. Sa mas malaking larawan, ang kanyang journey ay hindi lang personal. Ito ay simbolo ng pag-angat ng Philippine tennis sa global stage. At sa ganitong sitwasyon, natural lang na mas mataas ang scrutiny, mas malakas ang hype, at mas mabigat ang pressure. Pero dito rin nabubuo ang tunay na stars. Kaya overrated ba siya o legit future star? Sa ngayon, ang pinakatamang sagot, hindi pa tapos ang kwento. At kung may isang bagay na dapat pantayan, hindi ang kanyang pagkatalo, kundi kung paano siya babangon mula dito. Sa mas malalim na analysis ng sitwasyon, mahalagang ihiwalay ang performance, projection, at perception. Tatlong bagay na kadalasang naghahalo kaya nagkakaroon ng overrated narrative kay Alexandra Eala. Una, performance.
Kung titignan objectively, ang laban niya kay Elise Mertens ay malinaw na step below sa inaasahan. One-sided ang score at hindi niya nahanap ang rhythm niya, lalo na sa clay. Pero hindi ito isolated case lamang sa kanya. Maraming young players ang nahihirapan sa transition papunta sa red dirt. Ang clay ay hindi lang surface, kundi isang ibang ecosystem ng tennis. Mas mahabang rallies, mas mataas na demand sa footwork, at mas malaking emphasis sa patience. Sa ngayon, dito pa lang nahuhuli si Alex. Pangalawa, projection. Dito pumapasok ang hype. Dahil sa early success niya, top 50 ranking, wins against high-level opponents, nagkaroon ng expectation na dapat tuloy-tuloy ang pagangat. Pero sa reality ng tennis development, hindi linear ang growth. May plateau, may regression, at may adjustment phase. Ang problema kapag mataas ang projection, bawat dip ay nagmumukhang failure kahit normal lang ito sa development curve. Pangatlo, perception. Ito ang pinakamaingay na bahagi, lalo na sa social media. Kapag natalo ang isang player na may hype, mas malakas ang backlash kaysa sa support. Ang overrated label ay kadalasang emotional reaction, hindi analytical conclusion. Sa kaso ni Alexandra Eala, nadagdagan pa ito ng national pride factor. Dahil dala niya ang Pilipinas, mas maraming mata ang nakatutok at mas malaki ang expectations, local man o international. Ngayon, kung pag-uusapan ang tunay na trajectory niya, mas makabuluhang tingnan ang kanyang skill ceiling kumpara sa current floor. Ang baseline game niya ay may kalidad, solid lefty patterns, improving backhand stability, at may kakayahang magdikta ng rally kapag nasa comfort zone. Ngunit ang inconsistency ay lumalabas kapag napipilit siyang mag-adjust sa unfamiliar conditions, tulad ng clay laban sa isang elite-level opponent. Isa pang mahalagang aspeto ay ang match adaptability. Ang mga top players ay may kakayahang magbago ng game plan habang nasa loob ng laban. Sa ngayon, si Alex ay mas epektibo kapag gumagana ang initial strategy niya. Kapag na-neutralize ito, doon siya nahihirapan mag-transition sa Plan B. Ito ang susunod na level na kailangan niyang maabot. Sa kabilang banda, hindi rin dapat maliitin ang kanyang doubles campaign. Ang kanyang partnership kay Zeynep Sönmez ay nagpakita ng ibang dimension ng kanyang laro. Mas relaxed, mas instinctive, at mas collaborative. Minsan, ang success sa doubles ay nagiging bridge para ma-improve ang confidence at net play na pwedeng i-transfer sa singles. Sa kabuuan, ang overrated narrative ay mas produkto ng expectation mismatch kaysa sa tunay na kakulangan ng talento. Si Alexandra Eala ay hindi finished product at hindi pa rin siya dapat husgahan bilang ganun. Ang mas tamang lens ay development timeline. Nasaan siya ngayon? At gaano kalayo pa ang pwede niyang marating base sa kanyang current tools at growth rate. Kung magpapatuloy ang tamang training, exposure, at adjustments, lalo na sa clay, malaki ang posibilidad na mga kritikong ito ay pansamantalang ingay lamang. Sa tennis, ang tunay na sukatan ay hindi kung gaano kakaingay sa simula, kundi kung gaano kakatagal matili at mag-evolve sa pinakamataas na level.